Okay, sa video ito ay ipaliwanag ko sa inyo ang formula, dalawang formula ng side offset. So itong paggawa ng side offset ay kailangan muna natin na alamin ang height ng ating offset. Halimbawa, itong sukat to ay mayroon itong sukat na 31 cm. So yun na ang ating gawa ng formula or i-multiply sa formula. So height ng offset times 1.414, yun ang formula natin, 1.414 multiply. So 31 times 1.414 is equal to 43.8. So yun ang tatabasin natin sa cable tray para maggawa tayo ng bikat. So dito banda, itong cut na to papunta doon sa kabilang cut ay 43.8 yan, kabilaan, no? Kabilang side. So yun ang tandaan natin, yung 43.8, dahil yun ang lumabas kanina sa competition. So paano naman pag magbikat tayo? So ipakita ko sa inyo ngayon ang paraan sa pagbikat. So itong pictorial drawing ko, ito yung nakita nyo kanina na side offset, nakita nyo sa video. So para magawa natin siya ng bikat, ang ating basihan dito ay yung width or yung lapad ng ating cable tray. So ang lapad ng cable tray natin is 25 cm. Yun ang actual measurement, kung 25 cm. So ito naman, mayroon itong formula, so side offset formula para sa bikat. So width times 80%, or ang weight natin is 25 times 0.80. So natin into decimal ang 80%, 0.80. Ang answer dyan is 20 cm. So mayroon na tayong nakuha para sa ating bikat, yung answer sa 25 times 0.80 or 80% of 25 cm is 20. So ngayon, mayroon tayo nakuha na 20 cm. Ito na yung gagawin nating ito yung pinaka V-cut, kumbaga. Yung V na yan, 20 cm na yan. So, kukuha lang tayo ng sintro galing dito sa dulo ng cable tray kung saan tayo simula. So kung ito na yung cable tray mo, kung kinikita nyo yan, kabilaan ang V-cut. So ito na yung pinaka cutting mo. So yan ay 20 cm yan. So halimbawa, nagsukat tayo galing sa dulo, punta dyan sa center ng V is 40 cm. So yung 40 cm na yan, center na yan. So pati sa kabila, dun sa kabila, sumukat ka rin ng 40. Kumbaga, yun ang sample natin galing sa dulo. Sumukat na tayo ng 40. So para makuha natin yung 20 cm galing dyan sa center, mayroon tayong sukat ng G's or 10 cm. So galing naman dito sa kabila, 10 din, para makuha natin yung 20 cm. So kabubuan yan is 20. So galing dito sa kabila, galing dito sa V na yan, papunta dun sa sentro sa kabilang V-cut mo, ay yun na gamitin natin yung kanina, yung sa height, yung 43.8. So mayroon yung formula, yung para makuha natin yung 31 na centimeter sa ating height, times natin sa 1.141 kanina, kaya ang lumabas doon ay 43.8. So center yan. So galing sa kabilang dito, center, buhitan natin, tapos adjust naman tayo ng G's kabilaan, 10 cm. So 10 cm sa kabila din, 20 cm. 10 cm sa kabila. Kaya malabas yung 20 cm. Ibig sabihin, galing dito sa sentro, papunta din sa kabilang sentro is 53.8 yan. Dahil no,
galing sa V na yan, pupunta dyan, is 10 naman, nagdagdag tayo ng 10. So, 58. 53.8 yan. So, dahil nag-adjust tayo, no, ng galing sa sentro, 10 cm. So, ganun pa rin, 43.8 pa rin, galing dito sa B, papunta dito sa pagkasinto. Okay? So, ganun para makabuo ka ng ganito, yung side offset. So, basihan mo yung width. So, yun ang formula natin. Ito ang tandaan natin, dalawang formula, side offset, pag cutting, itong width, ang lapad, i-times natin ito 80%. So, ang lapad ng cable tray natin is 25. So, multiply natin ng 80. So, malabas yung 20, yun ang pinakabikat natin. So, yun ang tandaan natin, guys. Itong formula na to, pwede nyo i-screenshot para mas madali yung makita pag meron kayong gagawin sa actual. So, kung height naman sa side offset, height niya, ito lang, 1.414 yun ang tandaan natin. Kanina, 31 yung sample natin sa ating offset. So, multiply natin sa 1.414, ang lumabas dito ay 42.8. So, kahit anong size ng cable tray, 20, 30, 40, i-multiply lang din natin sa 1.414 kung kukuha tayo ng height sa offset. So, ito naman, magagamit nyo itong formula to, mapa-industrial, electrician kayo, electrical, auxiliary, solution. Lahat ng ito ay parehas lang ng formula na ginagamit sa industrial, electrical, o sa mga auxiliary, mga cable trays, trunking. Yun ang gagamitin natin itong formula na to. So, dapat tandaan mo ito ang ating formula na binigay sa inyo ngayon. At ito ay napakalaking tulong pagdating sa actual ng fabrication. So, tulad nito, mayroon tayong nagawa dito, mga cutting to sa mga elbow. At kabilang side naman yung offset, side offset, yung kita mo yan, ganyan ang pagkaka-cutting. So, G's yan, 20 yan, kaya babuo yung mga offset. So, ito ay example lamang para mayroon kayong basihan pag fabricate ng cable tray. So, yung V-cut na yan, pwede mo yan putulin. Hindi na. Nawa ko na siyang cable tray connector. So, ano yung sundalo niya, no? Gumamit para din na tamo. connector. Balik-balik. Nyo, putulin mo yan. Diba? Ay, balik kami, no? Okay, akong sundan niya. So, no. So, nandito na lang. Maraming salamat sa subscribe ng channel at pindutin ang